Oh, ganda ng takbo ni Mark dyan, oh. So, hello guys. Welcome ulit sa vlog natin. Mark Jen Mata. Today, gagawin natin is Sophia delivery pa rin. Pero, ang ibinigay sa atin ngayon guys is parcel. Means, para siyang tulad ng mga Shopee, Lazada. Mapipick up lang ng parcel. Tapos, drop lang ng drop. Pero to karamihan ng idadrop namin ito is mga clothing, mga damit. Yung merchant kasi ni Sopias, si Ma'am Jorina. Siya yung clothing online shop. Kaya asahan natin na puno na naman tong motor natin. So tanghali na tayo lumabas guys. 1:30 na ng hapon. Kasi natulog ako guys. Kakauwi ko lang kasi kaganina ng umaga, alas 8. May pasok kasi ako gabi. Hindi ko kaya talaga yung antok. Dahil wala akong tulog sa trabaho, kaya natulog muna ako. So, iba-vlog natin to guys hanggang sa matapos tong delivery parcel natin. Dito tayo sa lilim. Tapo! Sophias! In-stapler na. Di bale, ako na lang mga bahala dyan. Kasi ito rin po dalawa sa lamesa. So yan guys, so na-pick up na natin. So guys, karamihan naman sa booking natin ngayon is na-delivera na natin yung mga bahay nila. Kaya hindi naman nahirap hanapin. A few moments later. So guys, dito sa Naga City, meron dito Naga City Ecological Park o Eco Park. Yan guys, oh, dyan. Maganda dyan guys. Nakapunta na kami ni Mrs. dyan. May entrance fee dyan, 20 lang. Marami kayong makikita dyan. Dinosaur. Sa 5th Street. Tapo! Salamat po. So yun guys, na-drop na natin tong una, yung malaki. Sa Pakol. Ayan natin to. So guys, nakita nyo naman, puro damit to. Naalala ko dati, nag-deliver kami dati ni Mrs. sa Bugrosodo sa Antipolo. Yung isang sakong ukay-ukay. Mas di ko gusto yun guys. Kasi malayo tapos mabigat. Ito, kahit marami siya, at least malapit lang yung drop niya. So pakul muna tayo. So yun guys, on the way tayo sa may Pakul. Ebet Sanchez po. Ayun. Ano yung mga? 150. 155.
So yan guys, na-drop na natin yung pangalawang booking. Ay pangalawang parcel. Dito sa may Fakul, medyo malayo-layo to guys. So yan guys, on the way na tayo dun sa pangatlong draft natin. 5 minutes later. Ano ba yun nun? Dito ba? Huh? Opo. Sen Odias po. Salamat. So yun guys, na-drop na natin yung pangatlong parcel. Dito na tayo sa pang-apat. So yun guys, na-drop na natin yung pang-apat. Dito naman tayo sa pang-lima. Dito sa San Francisco Church. Deliver po kay Alina Cas. Bali 185 ma'am. 140 tas 45 yung delivery fee. Opo. Yung delivery kay hindi si ma'am. Salamat. So yun guys, na-drop na natin yung pang-5. Proceed tayo dito sa pang-6. Dito sa may Tabuk. Biyak na ba ito? Wala pa namang contact number ko. 1 hour later. So yun guys, pasensya na, di ko na videoan yung pang-7 pati yung pang-8 kasi hinahanap namin, nag-focus kasi kami ni Mrs. maghanap guys, kaya di ko na nagawa mag-vlog. So ngayon dito tayo sa may Villa Buedo, dito sa Cararaya. Ito na yung pang-9 na booking natin guys. After nito, 3 na lang. Sa Kamaligan, sa Bagong Bayan Norte, at sa Abella. Deliver po kay Melody. 55 lang po ang delivery fee niya. Salamat. So yun guys, na-drop na natin yung pang-9. Doon na tayo sa Bagong Bayan, sa Northfield. Norian Azul po. Bali 145 sir. Salamat. So yun guys, na-drop na natin yung pang-11. Punta naman tayo doon sa Kamaligan. Para sa pang-12 natin deliver. Many minutes later. Ilisag na po. Gcash nyo na lang sa kanya ma'am. Okay po. Ayun guys, na-deliver na natin yung pang-12. So ito na lang last. Sir, dito ba itong Santo Niño Abella? Oo. Zone 6? Oo. May kilala kayong Johanna Pineda? Oo. Dito? Oo. Mga Pineda na dyan. Salamat. Sir, may kilala kayong Johanna Pineda? Johanna Pineda? Yung skinita pa? Dyan, meron din dyan. Salamat. Apa, ikot. Sige, salamat. Apa. Ano daw, magliko daw?
lang. May kilala kayong Johanna Pineda? Ay, ito na. Ay, yung tindahan. Johanna Pineda po. Deliver po. 225 po. Thank you. Salamat. So yun guys, natapos na natin. Hanap lang tayo ng lugar para totalin naman natin lahat ng na-collect natin. Tapos yung para sa delivery fee natin. Tapos yung matitira, yun na yung pang-re-remit natin doon kay Ma'am Jorina. A few moments later. So yan guys, nag-remit na tayo. At tama na muna yan. Tapos natin yung parcel. Total of 13 parcel siya. Inabot din tayo ng, nagsimula tayo ng 1:30. 1, 2, 3. Tatlong oras kalahati inabot. Kumita din tayo ng 580 guys. 580 sa 13 parcel sa loob ng 3 oras at kalahati. Not bad, di ba? Hindi na masama. So yun guys, dito ko natatapusin tong vlog. Sobrang init ng panahon ngayon guys, kaya mag-ingat kayo palagi. Lagi magdala ng tubig. Yan. Pag nakakaramdam ng hindi maganda, pahinga. Nakakalungkot talaga yung nakita ko sa Facebook na yung isang kapatid nating rider sa Grab nabawian ng buhay sa gitna ng kanyang pagbibiyahe. Mo, di ba? Oo nga, gumagawa tayo ng paraan para sa pamilya natin. Kaso yung paraan na yun din kadalasan ang nagdadala sa atin para iwanan ang mga mahal din natin sa buhay. Kaya talaga mag-ingat kayo guys. Ingat sa atin lahat mga riders. So yun guys, dito ko natatapusin itong vlog. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa pag-subscribe, sa pag-like, pag-share. So ingat kayo palagi. Ride safe. Peace out.